Ngayon akong iba, ikaw lang talaga. Dati ka na maghalip, dati ka ipagpapalit. Sa imo lang ako, ayaw kong kapit. Dati ko malinaw at tulog mo mga malalalim. Mata mo sikip, yes ako, nagpapakakit daw. Grabe yung masakit, yaon sa nakangere. Ano magiging kung isa ko, tigil-isip pa pa yun. Magtaka, magtaka ko lang, magtakirin. Ikaw lang sana, ayaw na kong piligin. Don't go with them. I make a cut of Dawa na harayo, ikailangan na hanap mo. Sa imo lang ako, dahil ko na isasaya. Mga pinag-iwanan na doon mo, magmahal sa lahat. Dahil ka lang. Napagal nga doon ka. Don't stay away for too long. Don't come back. I'll make a cup of coffee for your head. I'm better. Okay, Junior